Dati pagka tumatakbo na ako ng 60 to 100, wala na, hindi nyo na ako marinig. Ito 70, 90, yun, hindi nyo na ako maririnig sa ganung mga takbuhan mga ride dahil sa Windnoise. Hello, good morning. It's me, the Motovlog. Ito, muli nagbabalik, no? Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog mga karay. Medyo busy. Hindi rin tayo makalabas dahil ayun nga, hindi natin ng pondo para sa mga long rides natin. Ito, ayusin muna natin tong, try ko lang muna tong mic. Nagamit ko na to last time sa punta kami ng Real ni Commander, may mga tropa. At okay naman yung performance na itong mic na to. Nasolve yung problema ko about wind noise, tapos napaka-clear ng audio. Dati pagka tumatakbo na ako ng 60 to 100, wala na, hindi nyo na ako marinig. Ito 70, 90, yun, hindi nyo na ako maririnig sa ganung mga takbuhan mga ride dahil sa wind noise. Alam naman natin na lahat tayo mga motovlogger, yun ang problema natin, wind noise talaga. Kasi tayo mga motovlogger, ano tayo on the road tayo, kaya moving lagi yung pagbablog natin, hindi nakahinto. Kaya kailangan natin yung tahimik na ano, kahit tumatakbo na tayo ng 100, para may express natin sa mga viewers natin kung anong feeling na nasa high speed. Ayan, ganitong takbuhan, wala na, hindi nyo na ako maririnig. At nag-try din ako ng boya na mic, boya LM20 para sa GoPro Hero 4 natin. Meron pa rin siya ng konti pagka ano. At yun, kaka-search ko kung paano mawala yung wind noise. At yun, trinay kong umorder kay Racing Boy and Tech. Dito yung Shopee link nya. Diyan kayo makakabili ng external microphone na combo cable kasi yung in-order ko sa kanya para sa GoPro Hero 4 natin. At yun, ngayon ko lang na tinest ko muna kung talagang walang wind noise. At yun, okay naman yung naging resulta. Kaya kung problema nyo is about wind noise,
Yan, kontakin nyo lang or tignan nyo yung Shopee account ni Racing Boy and Tech sa Shopee. Tapos meron din siyang YouTube account para malaman nyo rin kung paano i-install yung combo cable natin, yung external mic na mabibili nyo sa kanya. Depende sa brand na kukunin nyo, yung o-orderin nyo sa kanya. Legit na seller to, si Racing Boy and Tech. Nire-replyan niya tayo mga ka-ride pag may tanong tayo sa kanya. Kaya kung problema mo is Windnoise, yan, try mo yung external mic ni Racing Boy and Tech. Yan. Kaya ito, solve na yung problema ko about Windnoise. Kaya kung masira man yung mic natin, alam na natin kung saan tayo makakabili at makaka-order. Yun lang mga ka-ride, yun lang ano ko. Masasabi ko dito sa combo cable ni Racing Boy and Tech. Yan. Iano ko rin yung link ng Shopee niya, Shopee account niya. Tsaka yung YouTube channel niya para makita nyo paano niya ginagawa, paano niya ini-install yung combo cable na mga order natin. Yun mga ka-ride, hanggang dito na lang. Babush, peace out.